Bring it back. So what's up guys, no? Panibagong araw, panibagong hapon. Sorry te, nervous na ka rin. Ay, nag-vlog kami dito sa buhangin areas. So, try na to dito guys, mag-work ba itong vlogs dito. Uy, huwag kayo maiyak sa kaulo, uy. Look up and down, cash out sa tarang viewers niya. I love you so much. Ha? Shower out. So shout out po kay Uncle eh. Boss, kaan boss boss? Ano to? Greenland? Green Mountain. Ari dito talaga eh. Greenland. Saag na mi ani, masaag na mi. Masaag na mi diri guys, daghan kay mga viewers guys oh. Uy, salamat kayo tanan. So dadaan mo tayo sa basiklo daan kasi alam na natin na mahirap ang buhay. Ah, dito na pala. Green Mountain? Green Mountain. Pat. Tulo-tulo na siya, karga. So guys, dito na kami guys. So guys, nakasakay na po kami guys. Ang hirap dito sa amin guys kasi hindi kami katuon sa lugar. Buti na lang may mabait na mga driver dito sa amin, naka-guide sa amin no. Ang barato ng pamasahe guys, 30 pesos. Oh no. So wala na tayong pera guys. So montage muna tayo. Meanwhile, Mag-sistura tayo dito para marami tayong topic. Guys, dati talaga lagi ko ako ang nandaanan dito karon lubak na. Kasi meron na mga sculpture. Cook, may cook dito. Diba, may cook, wala kayo, green oh. What the fuck? Steak green. Buho na kayo ba? Let's go na, let's go. Let's go. Layo pa ito natin. So what's up guys? So guys, sa kulpaan ako guys, kadagang kita ako guys, maulo ito mahiya sa kaulo guys, marami mga tiguang dito nagtanaw-tanaw sa amin. So kayo lang humusga guys kung ano ang ilang intention sa amin ha. Siya yan, pangit tigag. Sekretary. Yan kauban guys. So kulang pa among team guys, so nang-hire naming team guys para managhan mi. So I want more friends and more vloggers in my life, kabayugang sentence. Biangag na ko. Picture na dali gwapo yung hawan iyo. Mahinay ka to ni lugaran ni bablim ay palito ni. Yan. Palito ni lugaran ni. Palito na ko isa kaanglam ko sa. So may nag-construction dito guys, kita guys. Yung bako guys, malaparo ko na. Kayag na ba? Mag-ingat ka dyan, tabi-tabi ka para wala ingat sa disgrasya boy. Dagsar kay ngani, way sagbutan sa bayugan. Oh, tama. Ay gihurot na. Hangat naman kayo eh. O ba ta katungawa? 40 minutes ingon, 2 minutes pa tayong lakaw. Gago sa kaan eh, dilo guys oh. 23 na. Oh no. Maganda. Para naalala ko ang mate dito ngayon ah. Guys, mamamayat ako dito guys. Huwag kayo mag-ingay, magsalita lang kayo masigit-sagit. Baka mabuyagan yung itlog ah. Ganahan ko na ba? Parang kinakapoy na ako ngayon. Napapagod ako sa kakapoy ngayon ah. Pisting yawa ni kinabuya. You know guys, I will challenge to ride myself and traveling double dribble. Ano ba ang mukha nyo? Ang naman niya, hindi naman drawing sa libro. 5 minutes ba na may pag-basketball natin. Oo. Okay, damang kino. Uy, mahulog ka diya, bala na. Sopa to. Pang-pang. Pang na, diretso nag-Milan. Andun sa Impurnal ba? So, apat lang kami guys. Kung sino mang babaeng bakante dyan, punta na kayo dito. Pares-pares tayo dito. Yate, basang-basa ng kan ko. Sabi ko sa inyo, huwag na kayo mabilang tubig kasi may singot naman tayo, tilaan lang natin. Pag nagpapawis ka, tilaan mo lang yung pawis. Oh my God. Sobrang hago na tayo. So yan, marami na umuwi kasi pauwi na sila kami, padulong pa. Kawawa na kami, wala nakauban doon. Dagan mo taglukay yung dayo, Midri. Oh my God.
Pwede pala dito mag-date, magdala ng uyab to. So, dito na sa saging na patuwarin, no? Dire jam mo dire me. Oh, diyan mo. Bye, ingat kayo dyan. Basta kami daw, okay lang ha. Kung wala dito, balik kami dire. Saan ba sila Kinkin, no? Hindi ko na nakita sila Kinkin ba? Balik ta, wala man rin dalan. Estitan tayo, baka nasaga tayo. Magkita tayo dito ngayon. Uy! Naram na day? Isar mo yung aganan. Hinay ka, buhat ang dalan dire. Salamat. Salamat Col, ingat ka palagi dyan. Oo po, salamat Col. Uy! Nandiyan na day? Hindi yun, namta mo, parang sugat ta. Puting. Puting kayo no, berkasa mo lag. Ato buki. Nagkor di bukid eh, sa picture lapukan. Ato mo dire mag-boots mo. Ito daw. Tuka daw. Hinay, musukol na. Ay daw, sige. Sige, bunali. Hinay lang. Guniti. Buhi pa na. Bunali. Yawa. Guniti kay gutom na ta. Ito ang adventures. Kasi ba, masaya yung adventures kasi maraming puno. Chores, natures, cultures, ganun ba? Guys, mag-iingat mo dali guys, kaya matagak mo guys. Mahulog mo sa kuha. Ay, charot. Masyado na tayong hugot ha. Huwag kayo masyadong hugot to. Yung views natin nasasaktan. Imbis malipay talaga. Kapoy talaga guys kapag walang kuan guys, tripod, gimbal, kahit anong extension sa kamot. Kamay lang guys, gunit ko guys. Kamay lang ang hawak ko. Gago. Oh my god. Malapit na kumahulog ha. Maburo man na. Uy, dito. Ang ganda ng view oh. Oh my god. Pag ako nahulog, huhulogin din kita ha. Ay, turo tayo. Uy, turo, malapit na. Ayun. Oh no. Yan. Tara, let's go. 3.5 ang bayad. 3.5 login. Oh, nag-moisturizing na siya oh. Skin na nag-wet. Siya kay na horny. Ay, giyabrihan ng tubig. Ay, ako still hot, Tori. Kami pa rin now, wala pa paban. Videoing horse oh. Ay, hindi, horse. Wala ni kabayo, guys, oh. Oh my god, parang kayo nang nakakita ng ganun, ah. Bilahin ta sakay, te. Ay, dili, pasakyan, day. Parang walang ligo yan, ah, kasi kandingon, eh. Te, dili masaka. Ah, dili masaka, day. Uy, Sakay mo kabayo, losong indangan. maligid ako, bago. Ayo. Oh. Ang tubig, G. Ha? Tubig. Makanti. Nakulot tayo. Gamay lang, guys. Ya, basta gamay no, hapit siya kakapuyo no. Sakam siguro kung. Puting. Meanwhile, Grabe guys. Grabe, ako kay Davao guys. Kita ka na guys. Davao na siya guys. Grabe guys. Sa katuwing na ako nagpaabot guys. Grabe, wadyo ko yung uyab. Grabe, mangyayari style na ni Yawa na nila. Grabe, kinako ka ng Davao boy. Nagkaganap ko yan ng Davao boy. Wadyo kitaan mo ba yung natarong boy niya. Oh, lakit na kayo ba ako. Dili ko gusto magmahoy rin. Dili ko taga diri yawa. Taga sa ulo, liprano. Pero patayin nga mo na kayo. Sakit niya kasi kating kayo. Magtataas sa mga tao. Overtake na mo. Kailangan talaga sulitin ang araw na kung saan tayo masaya. Ibigay natin ang mundo. I love you Pilipinas. Pero ako uyab. Wait, ang laway na to. Naglagpot na. Nakalimutan namin kung saan kami dadaan guys. Kasi kami, yung once makita kaming daan, talagang papasukin namin, lulusuboy namin kasi alam namin doon kami pupunta. At nilusod namin doon kami pupunta. Pero sa pag-uwi, wala na kami pupuntahan kasi hindi kami swito doon dito. Ang mga tao guys, hindi na makita masyado. Bahay niyan, ti. Bahay nanti dahil ito, napurong-purong ganyan na kita mo sa vlog na butan kayo siya. So love so much kay te. Maraming salamat sa inyo. Mahal kay super plan. Mahal kayo, tagturo 5. Ilaan ka, tag-piso. Sama na, bro, magsamal. Mahal kayo, bro. Beach club, ay bro, kan ba? Beach club ba? Nang ligo kan ba? Beach ba, no? Diri, suru-suru, may diri, Suri naman tiyan. ay, ikaw hugot ka, hugot ka. Iwan. Diri, bro, ay lang ka, tao, bro, nag-story lang ka ba?
Hindi na Wala ko yan. May amin. Bro, dito ko istorya na ba? Ikaw lang ay. Hindi, wala na yung tablanay. Ayaw. Ha? Tingnan ako. Sige, ako na. Sige. Ikaw raw. Ikaw na siya. Saan lang line yun? Ako lisdi akong kinabuhi guys. Grabe, kapilan ako nakagig kasakit sa akong kinabuhi pero sa akong kahagog karong adlaw ba dili na ako mabangbang. Grabe. Gikapoy ko karon. Pero mabot ang panahon. Pakuuyab-japon ko. Dili man liso pangitangan ng uyab pero dito ta sa tarong na uyabon. What's up guys? Maraming salamat sa panood. Don't forget to subscribe, like, and click the notification bell para updated kayo sa mga bago ko video guys. Maraming salamat sa panonood. Sana nasaya kayo and sana na-entertain kayo sa travel vlog ko ngayon kasi first time nag-travel vlog ako dito at hindi ko inisipan na punta ko dito. On the spot lang po ito kasi hindi ko alam na kung saan kami papunta kasi unang-una talaga pupunta ako sa LBC. May kunin ako tapos wala akong valid ID, hindi nakuha guys yung padala na viewers ko, pinadala ko ng viewers ko tapos hindi nakuha kasi wala akong valid ID. So kailangan magpunta ko sa barangay para makuha ng barangay certificate para kumuha ng item doon sa LBC. Sabi nila sa akin para makuha daw kailangan daw ng barangay certificate. So wala na akong maisip guys, kung umuwi ako wala akong mapapala kaya nagpunta na ako dito sa Buhangin ba ito or saan ba ito? Green Lantern na lugar guys, Green Lantern. So maraming salamat sa mga kaibigan ko ito, igagaw at yung tropa dyan. So Pwede ta muli kay gabi na, abta na gabi sa gubat, maagyan tang Buyarkos. maulit na guys, maraming salamat sa panood. Peace out.